Oh, inom lang ng inom, ha? Kahit ano, Ava? Oo naman! Go lang! Grabe! The night is still young, mga Mars! Yeah! Oh, OMG! May cute kayo dun, no? Ay, oh, enjoy lang kayo dyan, ha? Atake muna si Mama Ava. Ano ba tong si Ava? Lasing na. Sure ba siyang kaya niyang bayaran lahat ng in-order natin? Kanina pa tayo dito. Relax ka lang, girl. Tiwala kay Ava. She got this. Anong mayroon? At parang nanalo sa loto ang babaeng yun. Sumweldo. Sa sideline. Anong klaseng sideline? Parang pang-executive ang galawan. Ito. Feet photos. Feet photos? Oo. Paa. Mga pictures ng mga paa. Binibenta niya ng online. Binibenta niya yung mga paa niya? Online? Yes! And guess what? Ang daming customers. May foot fetish daw. Foot fetish? As in yung may taong ginagawang fantasy yung daliri sa paa? Oo! Apparently. Ang daming ang nagsasubscribe. Sabi niya nga no face, no kiss. Paa lang naman daw. What? Kaya nga laging naka-close shoes yan ngayon. Iniingatan ang kanyang puhunan. Sabi pa nga niya, di ba? Mas kumikita pa ako sa paa kaysa sa utak ko. Grabe. Hindi ako prepared sa revelation mo, ah. Sa totoo lang, dollars ang kita ni Ante. Kaya afford niya itong mga inuman na ganito. Kakaloka. Lahat gagawin talaga para sa pera. Dati marangal naman trabaho niya. Well, sabi niya, kung yun naman ang nagbabayad ng bills niya, bakit siya mahihiya, di ba? May mas desente namang racket dyan, no? Hayaan mo na, sis. Diskarte niya yan. Ilang beses ko na nga rin siyang kinonfront. At saka, nasa sikmura mo na nga ang bunga ng paa niya, di ba? O kaya cheers na, dali! Woo! Okay, bago na ang isip ko. Guy, no? Pero, ay grabe, ang baho ng kilikili niya. Hard pass! Anyway, girls, order anything you want, huh? Don't be shy because Mama Ava is rich tonight. Woo! Party, party! Grabe, sarap ng dinner. Ang galing mo talaga pumili ng resto, babe. Gusto mo ba ng dessert? Oo, gusto ko yung mango jelly with tapioca pearls. Okay. Dalawa, babe. Bali, one for now and one for later. Sure. Waiter! Yes, ma'am. Order pa po ng mango jelly with tapioca pearls. Dalawa. Noted, ma'am. Alam mo, ang sarap talaga ng libre. Ikaw you always spoil me. Dahil gusto ko. Saan naman tayo next week? May nakita akong bagong spot sa tabi nitong resto. Ambience pa lang, panalong-panalo na. Babe, pwede next month na lang. Medyo pecha de peligro na ako. 3 sunod na weekend na tayong kumakain sa labas. Sayang naman. May promo pa naman daw yung kabila. Pero, don't worry, gets ko naman. Actually, okay lang naman kung ikaw ang taya. Naku, babe. Sorry. May binabala kasi akong bilhin. Ano na naman yan? Sapatos. Sapatos na naman? Kakabili mo lang last week, di ba? Kasi babe, limited edition to. Pinag-ipunan ko na rin. Tsaka halos lahat ng tropa ko, girlfriend nila ang nagregalo. Swerte nga nila Ha? Magkano ba? 25,000. Pero sulit naman. 25,000? Babe, alam mo mas malaki pa yan sa buong sahod ko? Alam ko naman na hindi mo gets, pero okay lang. Hindi mo naman kailangan maintindihan kasi hindi naman ikaw ang bibili. So, kung hindi ako bibili, bakit mo kinukwento sa akin? Wala lang. Shinare ko lang. Natuwa lang ako para kay Jeff. Kasi girlfriend niya ang bumili. Sobrang saya niya. May naiyayabang tuloy siya sa grupo. Parang ang-gaanga ng relationship nila. Hindi ka ba masaya sa akin? Masaya naman ako, babe. Pero,
baka mas masaya ako kung suot ko na yung sapatos na yun. Sige, babe. Gagawa natin ng paraan. Ha? Wag na, babe. Ako makakahiya. Kung yan ang magpapasaya sa'yo, bakit hindi? By the way, babe, sale nga pala siya sa Sabado. From 25k, magiging 22k na lang. Kaya kung ibibili mo ako sa Sabado, magiging 22k na lang. Kaya kung ibibili mo ako, sa Sabado na. Para makasave ka, di ba? Okay lang naman magbayad ng 25k. Basta hindi mo na next week, ha? Pero baka maubusan, babe. Hot item kasi yun. Sige. Try ko sa Sabado. Para nakatipid tayo. Advance thank you, babe. Mahal na mahal mo talaga ako. Oo naman. Aasahan ko yan, ha? Oo, babe. Makakaasa ka. Oo, alam ko. San ko naman huhugutin ng 25k pambili ng sapatos si Daniel? Hindi ko rin alam. Pero nangako ko sa kanya. At ilang araw na lang, dapat matupad ko yung pangakong yun. Hindi ako makatulog sa kaiisip. Paano ko to pangangatawanan? Paano ko gagawin yung imposibleng mukhang posible sa mata ni Daniel? Sanay kasi siyang nakukuha ang gusto niya. At kapag hindi, ay, mahirap suyuin si Daniel. Kaya hanggat kaya ko, binibigay ko na lang. Para walang gulo, para walang tanong. Alam ko sa sarili kong ako yung tipo ng tao na laging may paraan. Kahit sobrang ikli ng oras, kahit wala sa plano, kahit ako mismo, ubos na. Ano mas bagay, girls? Pink heels or yellow? Ay girl, yung pink. Ang kinis pa ng toes mo. Litaw na litaw yung white polish. What if both na lang, no? Kaloko. Nagtanong ka pa, hindi ka naman marunong makinig. By the way, Mia, tulungan mo ako mamaya, ha? Picturean mo ko habang nakatapak ako sa puti. Uy, anong klaseng kabaliwan yan, Ava? Ano ka ba? Client request, girl. Gusto raw niya ng raw and earthy. Ang weird, di ba? Pero dollars yan, ha? Ay, nako. Kung ako sa'yo, itigil mo na yung kabaliwang yan. Uy, Emma! Ano ba? Kanina ka patahimik dyan. Okay ka lang ba? Oo, okay lang. Kulang lang sa tulog. Yung isa, baliw sa paa. Yung isa, lutang. O siya, magsama kayo. Oh, saan ka pupunta? Mag-aasikaso lang ako. Magbabayad ng bills. Isa pa, tutulong akong maglinis ng bahay. O siya, maiwan ko na kayo, girls. Sige na nga. Bye, boring Mia. Bye, Mia. Oh, ayan na. Tayong dalawa na lang, ha? Sabihin mo na, Emma, ramdam ko. May bumabagapag sa'yo. Wala naman talaga, Aba. Girl, kilala kita, ha? Kung ano man yan, hindi kita i-judge, promise. Pwede mo ba akong pahiramin ng 25k? Ha? Ikaw mangungutang? Wait lang, para saan? May bibilin lang si Daniel. Sapatos. Wait lang, Wait, sapatos? Ikaw ang bibili? Oo. Kasi nangako ako. Pero wala akong panggastos. Sa Sabado na ang sale. Alam mo ang problema sa'yo? Hindi yung pera, kundi yung pagiging donor ng luho, no? Aba naman. Ay, sorry na. Okay, real talk, hindi kita mapapahiram. Pero, may offer ako sa'yo. Kung fit pics na naman yan, pass. Akala ko ba no judgment zone tayo? Bakit parang ang taas agad ng kilay mo? Hindi naman sa ganun. Hindi ko lang think. Alam mo girl, hindi pa ngayon. Pero wait till makita mo madagdagan yung laman ng bank account mo nang hindi ka pinagpapawisan. Isa lang ang step. Mag-sign up sa feelthefit.com. Legit ba yan? Girl, oo naman. $50 per photo. Kapag nagka-premium client ka, $150 per set. Yung iba may extra requests pa. May gustong dumi-dumihan, may gustong may paso ng halaman sa tabi, may gusto pa nga may palaman na mantika. Ew! Ang intense. Pero pera girl, 'di ba? Walang emosyon, walang identity. Paalang.
Walang muka, walang pangalan. O, di ba? Grabe, Ava. Ang tibay ng sikmura mo. Girl, survival! Alam ko namang hindi mo type, pero paa mo kapalit ng sapatos ng boyfriend mo. O, di ba? Hindi ko alam. Pero parang kaya ko siguro. O, di ba? Sabi ko na sa'yo eh. Yung paa mong yan, parang may future. Ang ganda ng arch, oh. Tara na. Invest ka na sa magandang sandals, girl. Libre ko na ang first session. Gagawin kitang bestseller. Nang dahil sa desperasyon, kinagat kong suggestion ni Ava. Isang bagay na dati tinatawanan ko lang at kung minsan, pinandidirihan ko pa. Sinubukan kong sideline niya. Oo, yung pagbebenta ng pictures ng paa ko online. Isang kakaibang paraan para kumita at aminado kong hindi ko ito ginusto. Pero para kay Daniel, para sa sapatos na gusto niya, napasubo ako. Hindi ako proud, pero natakot ako. Natakot na baka hindi ako sapat. Baka kapag hindi ko naibigay ang gusto niya, maghanap siya ng ibang kayang maglaan. Magbigay, magsakripisyo. At ang ideyang yon, mas masakit kaysa kahit anong kahiyan. At totoo ngang sabi ni Ava, mabilis ang pera sa ganitong paraan. Walang mukha, walang pangalan. Paalang, pero may kapalit. Dolyar. Sa loob lang ng 3 araw, umabot agad sa 75K ang kinita ko. Sa wakas, mabibili ko na rin ang gusto ni Daniel. Hindi lang isa, 3 pares pa kung gugustuhin ko. Babe! Surprise! Eto na yung sapatos na gusto mo. Pinagsikapan ko talaga to. Sumakit ang paa ko kakalakad. Mabili ko lang yan. Salamat. Oh, bakit parang hindi ka masaya, babe? Paano ka nakabili ng mga ganito, Emma? Ha? Importante pa ba yun? Ang mahalaga na ibili kita. Hindi lang isa. 3 pa yan, babe. Bagay na bagay sa'yo yan lahat. Paano mo nga na-afford yan, Emma? Nangutang ako. Nangutang? Ano to? Hindi ba paa mo to? Yung suot mong sapatos, di ba ito yung regalo ko nung birthday mo last year? Saan mo nakuha yan, Daniel? Kalat na sa group chat namin yung paa mo. Proud na proud pa yung kaibigan mong si Ava. Na kumikita kayo ng pera dahil sa pagbebenta nyo ng mga litrato ng parte ng katawan ninyo. Babe, wala namang nakakaalam na ako yan. Wala namang mukha eh. Anong wala? Si Ava mismo ang nagsabi sa akin na ikaw to. At alam mo kung ano nakakatawa? Ha? Pinopromote ni Ava yung mga litrato mo sa mga kaibigan ko. Tulong daw sa pagbili mo ng sapatos para sa akin. Nakakahiya, Emma. Babe, I'm sorry. Sorry? Pahiyang-pahiya ako sa ginawa mo, Emma. Ginawa ko lang naman to para sa'yo. Alam kong gustong-gusto mo na magkaroon ng sapatos kaya... Ginawa mo pa talaga akong dahilan, Emma. Hindi ko akalain magagawa mong ibaba ang sarili mo para lang gawin yun. Sobrang desperada mo. Oo, Daniel. Sobrang desperada ko. Dahil hindi ako makahanap ng paraan para mapunan yung gusto mo. Huwag mo na akong sumbatan, Emma. Dahil hindi tatalab sa akin yan. Ang sabihin mo na inggit ka sa kinikita ni Ava. Kaya kahit nakakawala ng dignidad, kinapitan mo. Kakadiri ka. Babe, grabe ka naman. Tandaan mo ginawa ko lang yun para sa'yo. Para dyan sa sapatos mo. Ipagpatuloy mo na lang yung ginagawa mo, Emma. Dahil break na tayo. Pero babe... Dear love, kahihiyan at panghihinayang ang lumamon sa akin. Hindi ko ginusto ang nangyari. Pero sa sobrang desperasyon para mapasaya si Daniel, nilabag kong sarili kong prinsipyo. Akala ko, sapat na ang pagmamahal, ang buong pusong pagsasakripisyo. Pero mali ako. Ginamit ko ang paa ko para mapalapit sa kanya. Pero siya namang naging dahilan ng paghakbang niya palayo.